Nadakip na ng Sipocot Municipal Police Station ang isang 19 anyos na lalaki na wanted sa kasong murder. Tanghali nitong Lunes nang makorner ang sospek sa Sitio Iriga, Barangay Tible, Sipocot, Camarines Sur. Kinilala ang sospek bilang si Elias Joe, walang asawa at residente ng naturang bayan. 7 buwan siyang nagtago matapos ang krimen. 17 po, 2025 at about 12:50 p.m. sa Sitio Iriga, Barangay Tible, Sipocot, Camarines Sur. Naaresto po ang sarong 19 years old single para and residensya ng Barangay Tible, Sipocot, Camarines Sur. Batay sa investigasyon ng Lupi MPS, Agosto noong nakaraang taon ang paghahampasin sa ulo ng sospek ang 37 anyos na biktima na residente ng bayan ng Lupi hanggang sa ito'y bawian ng buhay. Matapos ang krimen, agad na nagtago ang sospek. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Sipocot MPS si Elias Joe at nahaharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.